Mahal na ulan ngayon. Makapag-fishing ka ba? Yun nga eh. Well, kung hindi, mag-unboxing na lang ako. Kasi may bagong dating akong BFS reel. Show you later. Isang magandang umaga po mula sa El Chico Angling. Katulad po na napag-usapan namin ng wife ko kanina sa sasakyan, medyo hindi maganda yung panahon. Kaya hindi ko alam kung makakapag-fishing tayo ngayon. Pero pansamantala, nandito tayo sa bahay, magsasagawa muna tayo ng isang unboxing. Ito pong kauna-unahang unboxing na gagawin ko dito sa El Chico Angling. At ito po ay tungkol sa Proberos BFS reel. In-order ko po siya sa Lazada. Budget reel po siya. Nagkakahalaga ng 832 pesos. Ito po yung binayaran ko sa kanya. So, actually kahapon pa po siya dumating. Inintay ko lang po ngayon na ma-unbox siya para ma-share ko po sa inyo. Yan. So, ito po yung package na na-receive natin. At makikita niyo po yung presyo niyo dyan nakalagay. 832 pesos. So, unbox na natin. Our unboxing knife. Patalas. So, it's nice. Really like that knife. Yun. Chef Proberos. Nice box. Proberos fishing. Okay, righty. So since I use this one to retrieve and my right hand to hand. Looks promising. Tabi natin to. And yan natin yung box. Bait casting reel. Proberos fishing. Yan. So ito yung specs. Fishing reel, waterproof drag, yan, aluminum one-piece frame and side plate, 9 corrosion resistant ball bearing, sounds promising, anti-wrap aluminum spool, anti-corrosion stainless steel main shaft, precision unidirectional bearing, super hard gear disc equipped, aluminum arm, EVA handle power and comfort. Bait casting reel, strong upgrade. Yan. So, natin dito. Yan. Oh, kabubble wrap pa siya. So, ano ang laman ng box? Kabubble wrap. Gawin natin to. Is it righty? Hanggang pagkakabalo. Try na natin. Nasira na yata eh. Purple and black. I believe. Purple seems it's good. Favorite color ng wife ko. Yun. BFS reel. Tapin natin yung box. So, yan siya. Looks nice. Tension control knob. Gumagalaw naman yung lay. It's nice. Timbangin natin.
Turn on. Anong weight niya? So you can see 209 grams. Yan siya. And then, tingnan natin kung matatanggal natin yung spool. Tatanggal ba yung spool? Kasi shallow spool yung kinuha natin for BFS purposes para gumagaan yung spool. So, one thing na dan, dapat natatanggal yung spool. Hindi ko makita kung saan tatanggalin yung spool. And I'll disassemble this. Hindi ko maintindihan kung natatanggal. So, ito yung kanyang drag. Ito, naka-minimum pa siya. Actually, naka-minimum ang drag. Makikita mo yung Proberos low profile righty bait casting reel. Like the color. Wala namang kakaiba masyado. But I don't know how to remove. Since parang integrated siya dito. Ito. I'm looking for a way to remove that spool. Pero since wala, so yun muna ang magiging unboxing natin. Looks promising though. Medyo matigas. So ipaparisan ko siguro siya ng aking 6 pounds na mono muna. 6 pounds. I like using mono. Medyo makapal siya ang mga mono. Less para sa akin kasi less yung susceptibility niya sa bird's nest. And at the same time, pag nainis ka, pwede mo putulin dahil mura naman. Okay? Again. $209 grams. Again, that will be our unboxing for today for the Proberos bait casting BFS reel. Tignan natin kung malalagyan natin ang linya siya for the day and baka sana hapon matesting natin. That will be it.